Globe, smart, load dito. Oh, kisay gusto magpatambal, pwede magpa-load, all network. Wag load doon, load dito. Kailangan load dito ha. All network, yung manggagamot na ito sa buong Pinas. Ito yung pinaka mabisang manggagamot. Nagpunta pa ako ng China. Pagkatapos sa Indonesia naman. Saya Pandikar Philippines, bukan Pandikar Indonesia. Saya jalan, saya sampai sekarang sampai di Philippines. Baru 3 hari saja saya datang ke negara ini. Saya kan menolong yang ada sakit-sakit di negara ini. Sekarang saya duduklah di sini. Hello, mic test, hello. Oke. Oke, karena Bisayaan ako kay medyo Bisayaan jud ko. Ya. Ang ilin ibahad patambal siya. Ibahad yun ang ilin. Ya ako kumpleto na ko rig mga tambal. Indonesia rin ako ikuha ni tambala. Ayaw di ma. Wagang Julin asa na ka. Grabe na ako mati para taas sa grado. Labaw pas college. Graduan ni. Taas kayo. Nakahibaw na ko. Naitaw magpatambal na ko. Oh, alien tambang alien. Alien. Oke, baik alien. Ayo, Pak. Alien delikado ayo alien. 3 weeks later. Uy. Sam na kitiyan. Burot, buntis ko. Dito pa siguro suran eh. Isang pengantawan. Ayo, Pak. Grabe di mo madanong tiyan na nagulid. Labaw pa na siguro buntis bagay. Tundong na di ko di pusing to. Pusing nga. Naatanan. Nambal pa to, managan. Marag atuo ng asak ng pagkalay. Atuo sa nakbay. Yung dasa kong lawas, kung tiyan. Few inches later. Uy, pusing. Nang buntag liha. Tambal na nagbuntag ko. Padakutan mo, barang ako, magtiyam sa kanino. Buntis ko. Lingkod sa dito lang. Lingkod sa. Ayo, Pak. Ay sipon ka nga, pwede ka magpaload. Pwede ka magpaload. Puro na kagawgas ng busing. Ito globe. Smart. Load dito, huwag doon. Dito tayo ha. Dito tayo. Ito, mga gamot na pinakamabisa sa buong mundo. Bisa. Kung hindi ka maniwala sa akin, pakagat ka na lang tuta para may bisa sa katawan mo. Nauna busing. Ano ka? Sa hibig busing, hindi na naman kalibigin. Alam mo, yung alien tumawag sa akin kahapon. Ba? Yung alien magagamot daw dito, pero hindi niya sinasabi sa akin na anong oras dumating. Pero ako na una dito. Sige, gagamutin kita ngayon. Dito. Lapit ka sa akin dito konti. Lapitan mo ako. Ayaw, di ma. Alam ko na yan. Ganda niya.
Sige, tulungan mo ito. Tulungan mo ito. Malapit na mga anak. Baka may baby na dyan. Sige. Sige. Sige, sige. Sana. Kung sa gilat tiyanak ka. Kung sa gilat tiyanak ka. Kung sa gilat tiyanak ka. Tiyanak! Run. Ito, yung tiyan. Takot yung mga magulang. Ako hindi takot kasi sobra akong bisa na manggagamot. Ito, gagamutin ko yan. Ito na siguro yung alien na tumatawag sa akin. Yung alien, pagsilang lang. Ngayong minuto, pwede na magsalita. Ito, alam mo, alien na ito. Grabing bisa. Alien. Manggagamot, magpalo daw siya dito sa akin.